Naging sentro ng 2021 State of the City Address ni Tarlac City Mayor Christy Angeles ang COVID-19 Response Program at Economic Recovery Plan para sa lungsod. Kabilang dito ang vaccine rollout na siyang nakikitang susi ng mga eksperto para mawakasan ang pandemya. Ayon sa alkalde, may kakayanan ng syudad na makapagbakuna ng 4,000 Tarlakenyo kada araw. 25% o 79,423 ang fully vaccinated sa Tarlac City. Kasama rin po rito ang 554 persons deprived of liberty o PDL sa ating city jail na nabakunahan noong October 16. Pinagmalaki rin ni Angeles ang Aksyon Anghel 24/7 tulong para sa kanyang mga kababayan. Well-trained umano ang mga barangay health worker ng syudad mula sa tamang pag-isolate hanggang sa pagbiyahe ng mga suspected at confirmed COVID patients. Sinisikap po nating mabakunahan ang lahat ng nakarehistro. Konting tiis lamang po at kapag dumating na po ang mas maraming vaccines ay tiyak na mababakunahan po kayong lahat. No one is safe until we achieve herd immunity. Isa rin sa naging highlight ng SOCA ni Angeles ay ang pagbangon ng Tarlac City mula sa bingit ng bankruptcy noong datnan niya ito noong 2016. Sa nasabing taon, nasa negative 103 million pesos ang cash position ng syudad. Dinatnan ko po ang kaban ng lungsod na may negative 103 million pesos na cash position. Isipin na lang po ninyo kung nangyari ang pandemya noong mga panahong bangkarote ang city government, kalunos-lunos po siguro ang kinahantungan nating mga mamamayan ng Tarlac City. Matapos ang 6 na buwan, nagawang 106 million pesos ni Angeles ang cash savings ng lungsod. 2017 nadagdagan pa ito ng 236.4 million pesos. 207.5 million pesos noong 2018, 204.9 million pesos noong 2019 at 267.1 million noong 2020. Nagkaroon din umano ng sapat na pondo sa bangko ang Tarlac City na kanilang nagamit nang magsimulang manalasa ang COVID-19 pandemic. 2016 nang umabot sa 298.9 million pesos ang kanilang bank savings. 710.1 million pesos noong 2017, 890.3 million pesos noong 2018, 737.6 million noong 2019 at 830.7 million noong 2020. Kahit padapa ang ekonomiya, patuloy raw ang daloy ng negosyo sa Tarlac City. Taong 2020 na magkaroon ng 957 new businesses sa lungsod at 5,526 renewal ng mga existing na negosyo. Simula naman January to September 2021, 994 na bagong negosyo ang naitayo sa Tarlac City, habang 5,567 ang nag-renew ng kanilang business permits. Upang matulungang makabangon ng ating mga negosyanteng lubhang na apektuhan ng pandemic, ipinagpaliban po natin o sinuspindi po natin ang paniningil ng mga local taxes at winave ang anumang penalty at charges incurred nila from mula March hanggang June 25, 2020. Kaya naman ang tax collection ng lungsod simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon umabot sa 440.3 million pesos. Samantala, ayon pa kay Angeles, magkakaroon din ng pagpapalakas sa sektor ng edukasyon, agrikultura, pabahay, kalikasan, turismo at infrastruktura. Rainiel Pawid, CLTV News.